Sagong aral ko, imado. Lahat ng sipan niya ay tinapulog at tinamaan ng giwang-giwang. Sa isang kagap lang at tayo patay na. So ano nga mga kaupsat, welcome back to our channel. Bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa mga patuloy na nagsusubscribe sa ating channel. Ngayon, we are approaching 600 na. Maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood ng ating mga videos at patuloy na nagsusubscribe. Ngayon ay magre-react ulit tayo sa isa pang video na kung saan naging viral siya sa Facebook. So tayo ay magre-react sa video na pinamagatang Manok na Pula. Yung kantang ito actually ay parati kong naririnig dito sa school namin. Kung saan yung mga kabataan, yung mga estudyante ko, palaging kinakanta ito habang sila naglalakad sa koridor, nasa kantin. Kahit na nandun ako sa loob ng office namin, may mga napapadaan ng mga estudyante. Ito at ito pa rin ang kanilang kinakanta. So, naisip ko na mag-react sa kantang ito. Hinanap ko actually kung saan nagsimula yung kantang to. At nakita ko, to my surprise, ito pala ay mula sa isang bata na kumanta sa harap ng kanyang cellphone sa loob ng kanilang bahay. So, dahil sa kanya, sumikat ang kantang to. At marami na rin ang mga vloggers na nagbigay ng kanilang opinion, nagkaroon ng cover, nagkaroon ng reaction vlog tungkol sa kantang to. Kaya, pahuhuli pa ba tayo? Di ba mga kapsat? Hindi, di ba? Kaya, tara, mag-react na tayo. Napadaan sa bungan, nagsisigawan. Aking tingnan, manok na pula, mukhang matapa. Ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa may Palawan. Aking pinuntahan, manok na pula, mukhang tatawa yan. Nagsimulan salpukan, manok na pula, bilang tinamaan ng gewang-gewang. Isang kidlat lang ko'y kinabahan, hindi na tayo patay na buwan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Patay na. Nung umuwi sa may bahay, ako ay matamlay. Ako'y nagsisip, ubos ang money. Memorize niya. Darling, yung sorry. Lagot ka sa misis mo. Ako'y hinudap na tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pininistan, manok na pula. Ano susunod? Padaan sa Ano yan? Nakulit ba? nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang Sabungero, ano? na dapat ay ihulog ko sana sa may Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamaya sa simulan salpukan. Manok na pula, sa tinamaan ng gewang-gewang. Sa isang kagap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako ay matamlay. Ako'y nagsisip, ubos ng money, darling yung stud. Ako'y hinuldap na Papikit-pikit tatlong pa eh. lalaki doon banda sa may palengke. Aking pinusta doon banda sa may palengke. Ang cute ng bata. Ang misis ko, Ang kulit eh. malako, kinarati ako. Sagog-sagong mukha ko, ang dalag ko,
magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipan niya ay tinapulak ko. Dati pala siyang Samsung Saido. Galit ng misis ko, binibili ang tulan ko. Ang perang dapat sa mas ko ay sinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo. Kaya pinasti ko Bad word. ako ng daling ko. Nagpapawisan ako sa kanya. Wala na pamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawang sampung sa tuso. Ano daw? Okay, so yung pala yun, may istorya. Okay, ang ganda ng istorya. Lahat actually mga sabungero, yung mga may tatay na nag-aalaga ng manok, makaka-relate sa kantang to. Pangmasa yung kanta, may istorya, ika nga. Natawa lang ako sa the way na siya, na kinakanta niya yung manok na pula. So yung pala yun. Okay, pati ako natawa sa kanyang mga nababanggit. Grabe. Yung business niya, hindi na naloko kasi palagi siguro nagsasabong yung asawa. So yun, nakakatawang pakinggan yung kwento, pero sa totoo lang, maaring yan ay nangyayari sa totoong buhay. So, lesson learned sa mga sabungero, umiwas-iwas kapag binigyan ng pera ni Mrs. Umiwas-iwas muna kayo doon sa may sabungan para hindi kayo mademonyo nga, sabi ng bata, para hindi kayo makarate ng inyong mga Mrs. At saka yung pera na ibinigay sa inyo ay maigastos ninyo, maihulog nyo o magamit nyo sa kung saan dapat ito maigamit, di ba? So if you like this video, don't forget to subscribe, like,